brake pad nya. O yun, huli na itong problema, kaya umiinit. Wala na, malapit na siya sa bakal. So yun, napaka-importante, i-check natin ito mabuti. Kasi kapag naubos to, itong portion na to, pag naubos yan, metal na yung didikit. Itong metal na to yung didikit dito sa rotor natin. Magagasgas to, itong plate na to. Pag nagasgas to, ang tendency niyan, tatakaw siya sa brake pad. Niggas in my grill tryna phase me. Magandang araw mga paps. So yun, ang gagawin natin ngayon, kakalas tayo ng brake pad ng sasakyan. Hindi muna tayo sa motor. Bali, sasakyan muna yung gagawin natin. Tara, gawin natin. So yun mga paps, bali gagawin natin is magpapalit tayo ng brake pad nitong ating Honda Civic. Kasi napapansin ko medyo umiinit na yung rotor disc nya. Then matagal na rin kasi yung brake pad nya, baka manipis na siya. So yun, ang unang-una natin gagawin is ihanda natin yung mga tools. Ito yung mga kailangan natin tools. Yan, 17, tapos socket wrench, flat screw. Yan, flat screw. WD-40, kailangan din natin yan. Tapos itong jack. So yung jack ko is yung mumurahin lang, wala tayong pambili ng mamahalin. Dito natin siya ilalagay. Yan. Sa mga naka Honda Civic na hindi pa masyadong alam, dito yan, dyan natin itutukod yung jack. Bago tayo magangat ng jack, make sure na naka handbrake, or kung wala tayong handbrake, dapat na meron tayong kalso sa likod. Pato. Diyan, i-jack ko na to. Ayan, bago natin iangat mga paps, siguraduhin na natin na saktong-sakto yung pagkakalagay niya dito. Baka dumaplis kasi yan. Kapag tumapsong yan, delikado yan, babagsak yan. So yan, bago natin totally iangat yung gulong, iluluwagan muna natin to mga lug nuts. Konting luwag lang. Then kapag nakaangat na yung gulong, saka natin totally tatanggalin to. Kasi kapag nakaangat na kasi siya, mahirapan tayong pihitin to. Kaya kailangan bago siya umangat, pihitin na natin tong lug nuts. Matigas kasi pihitin to eh. Papatuloy ulit natin yung pag-angat. Yan. Kapag umangat na siya dito, mga paps, yan, naiikot na natin. Saka natin tatanggalin to, itong lug nuts. Hapakan nyo siya dito sa bandang baba para hindi siya tumagilid. Pag napakan nyo dyan, maluluwagan nyo na to.
Tanggalan natin lahat ng lug nuts. Tanggalin naman natin yung tire, itong mugs. Yan. So yun, ito yung nakikita kong problema niya. Kapag bumibiyaya ako ng malayo, sobrang init to. Tinest ko naman, hindi naman siya totally naninikit kasi medyo umiikot naman siya, hindi naman siya sobrang sikip. So ang iniisip ko, baka malapit na yung, baka bakal na siya or malapit na pumunta sa bakal yung malapit na maubos yung brake pad niya. So yan, check natin, kakalasin natin. So yan, pag dito hindi natin siya makikita. Ito yung tornilyo number 17, dalawa yan, isa sa ilalim. So yan, dito banda hindi makita. Yun. Yan, ito. Ito tornilyo na to. Yan, ito yung tornilyo na to. Ito yung isa, tapos ito naman yung isa. Yan. Ito yung isa. So, gagamitan natin itong socket wrench. Saka 17, number 17. Pwede rin naman ito, kaso medyo mahirap dito. Yan. Pwede rin yan, kaso ingatan lang natin, baka dumaplis, masusugatan tayo, tatama tayo dito. So yung kakalasin natin. Medyo matigas to mga paps, ha? Yan. Then next nyo sa ilalim naman. Huwag muna natin totally tanggalin. Next nyan, itong ilalim naman. Medyo mahirap yung sa ilalim. Pag maluwag na, kamayin nyo na lang. Tanggal na yung isa. Tanggal na yung sa ilalim. Dito naman sa ibabaw. Hawakan natin mabuti kasi baka biglang bumagsak. Yan, okay na. Tanggal na yung sa ibabaw.
Kalasin na natin siya. Ayan. Tanggalin natin itong rotor disc. Ayan. Kasi yan, makikita nga natin ngayon kung anong problema nitong caliper natin or brake pad, kung alin yung problema, kung bakit umiinit tong ating rotor disc. Yan, ito yung brake pad nya. O yun, huli na itong problema kaya umiinit. Wala na, malapit na siya sa bakal. So yun, napaka importante i-check natin ito mabuti, kasi kapag naubos to, itong portion na to, pag naubos yan, metal na yung didikit. Itong metal na to yung didikit dito sa rotor natin. Magagasgas to, itong plate na to. Pag nagasgas to, ang tendency niyan, tatakaw siya sa brake pad, mabilis maubos. So buti na lang nakalas natin. So yung pagkakalas nito, ganito lang, tulak natin to sa banda dito, tulak lang natin dyan, kabila ganun din. So yung kabila naman okay naman, makapal pa, pero kailangan na rin talaga palitan. Ito talaga wala na, buti na lang nabuksan natin. Ito, ingatan natin itong mga retainer na to, ingatan natin yan magkabila. Sa kabila meron din dito, ingatan natin yan. Then dito, ito mismong piston, kailangan isprayan natin siya ng WD-40, kasi tutulak natin siya papunta dito, papunta siya sa left side. Ilulubog natin siya dito, parang i-compress natin ganun, kasi yung ipapalit natin brake pad mas makapal, sisikip dun sa brake, sa rotor disc. Sprayan muna natin. Sprayan natin ang WD-40. So hindi naman to kinalawang, hindi naman siya stack up. Pwede natin i-push itong piston, pwede natin i-push nitong malaking Phillips screw. Tutulak natin pa loob, tulak lang natin dito. So yun, nakadikit na siya, nakadikit na yung piston. So yun mga paps, ito yung ipapalit natin. Bali brand nya is Bendix. Maganda rin to, magandang brand din siya kumpara naman sa iba. Wala, mas mahal kasi yung yung original, yung Honda Nissin, yung OEM. Kaya ito na lang gamitin natin. So magkabila ito eh. Ayan. Pag bumili tayo nito, left and right na yan. Kapag ganitong brand Bendix, hindi ko lang alam sa ibang brand kung ganyan din. Sukat natin kung alin yung para dyan. So ito yung isa, tapos ito yung isa, may ano siya, meron siya nito. Yan, kailangan nandito, kailangan pit na pit siyang ganito dito, dikit na dikit siya dito. Then dito sa kabila naman, yan, video mo to dito. Ayan, ipupush natin siya doon, push. Ayan, kita ba? Yun, pag na-push ng ganun, saka mo tutulak tong brake
So yun, tapos na tayo mga paps dito. Nakabit na natin to. Ito yung sinasabi ko na bumubuka. Ito yung retainer dito. Ito bumubuka to eh. Ito yung nag-iipit dito para nagpo-push dito sa brake pad para sumikip. So yun, okay na dito sa kabila, sa malapit sa piston. Dito naman tayo sa may bandang labas. Ito, dito. Dito sa kabila meron din ito. Ito, yan. Pupush din natin siya dyan. Dito sa ilalim wala naman. Wala yan. Guide lang siya. Dito kailangan i-push to kasi ito yung nagsisilbing pansikip para hindi malaglag yung brake pad. Yun, kailangan ganon. Yun, kailangan ganon. Sa kabila. Sa kabila dito. Sungkitin lang natin. So yun, okay na. Ayan, make sure na nakadikit siya dun dito. Ayan, dapat nakadikit siya dun, wala siyang gap. Na natin yung bagong brake pad natin. And para wag muna natin ikakabit dito, wag muna nating ipipit diyan. So ang gagawin natin, sisiguraduhin natin kung sakto yung rotor disc natin dito. Shoot natin siya dito. Kailangan swak siyang ganyan. Yan. Pag sakto na siya diyan, kapag sakto na siya diyan, saka natin siya kakabit. Ayan. So unahin natin, ito muna yung kakabit natin. Ayan. Yung iba meron ditong screw kabila, pero itong sa atin wala na, hindi na natin nilagyan. Kinakalawang kasi yun eh, screw na yun. Then ito, shoot natin siya dito. Yun. Papasok na natin. Next natin tong bolt. Itong dalawang bolt, ito left and right, up and down po pala to. Unahin natin dito sa taas. So kamayin lang natin siya. So yun. Smooth lang siya. Then sunod natin yung sa baba. Ayan o, free wheel na siya mga paps. Okay na. Ganyan lang magpalit. Then sa kabila,
Ganun lang din, same lang nung sa kanan, then papalitan din natin sa kaliwa. Same lang sila ng proseso paano magpalit ng brake pad. Thank you mga paps. Please like and subscribe.